5 years na niya ginagamit yun. Ngayon lang namin ibabalik, paparepair. Dito namin papaayos. Dito namin nabili. Ito lang ano mga tibay mo. Dito kami bumibili ng labi. Sa kanya tayo din. Kita? Dumadun. Kita yan. Yun kaya ano. Siya yung bilang ko yung nakaraan. Natandaan mo siya na. Dito kayo bumili. Lifetime free service. Nakabili ako ng zipper. Ang daming mabili din dito. Kaya namimiss ko yung pagbili-bili namin ng tela ni Cyril. Wala na kasi yung modista namin si Nanay. Hi Nanay Wela. Sana mapanood mo to. Shout out sa'yo, Nanay Wela. Ayan. Maraming sale. Hintay lang namin yung resibo na bibigay kay God para pag na-claim yung lifetime service paggawa ng kanyang maleta luggage ay nakukuha. Dito pa kami. Pinipirmahan na ni Bunso yung list. The next day. Nakakalula, mga kawawa. Nasa tuktok ako. Ayan. Nalulula ako takot. For one lang. Ito yung good for 5. Ito yung halo. Ma'am, order po. Dito kami ngayon sa Rason. Halo-halo.